Tan-Ok Festival is not just about pageantry. It's not just about pomp and spectacle. Saan laing nga iti costume, iti kitkitaan tayo. But the people behind iti dayto nga costume. Kadigiti designers gayam iti dayto nga costume. Kadigiti na dumadumang ili. Kat iso digiti Ilocano. Kat no agsala digiti ubing. They do not go to the field just like that. Nagpractice na gayam iti manong aldaw. Nang tanda iti manong aldaw. And I still believe that the best tourist attraction of Ilocos Norte are not places, are not images, are not statues, but we, the people, our youth, iti Ilocanos, iti living attraction, the living tourist spots. So detoy iti maipaglastog, maipagtangsit tayo nga Ilocano, the Tan-Ok Festival. Mamangha sa mga dakilang kwento ng pagmamahalan, pananampalataya, pakikipaglaban at pagbubunyi. Dagito'y sinaytang sangayan na pakaistoryaan si Tan-Ok tayo ng Ilocano. Iparangarang tayo na itikatahuyan ang pagbiyagan tayo. Mabuhay ang Ilocos Norte. Ito na ang kahuli-hulihang kong Tan-Ok Festival. Bilang gobernadora ninyo, ako'y nanunungkot dahil matindi ang ating pinagsamahan. Tinulungan ninyo ako at naniwala na awanti imposible na kahit paano darating ang araw na higit 2 milyon turista ang dadayo sa Ilocos Norte. This is the Tan-Ok Ilocano Festival of Festivals. Tan-Ok, it opened doors for me. What we have is unique. Malaking oportunidad para sa amin from the rural area and the urban barangays. Of course, yes. I want Tan-Ok to be conducted continuously. Kahit mag-iba yung government.
the Tan-Ok ni Ilocano Festival of Festivals 2019 Grand Champion is... Maraming salamat sa inyong paniniwala at paninindigan sa akin. Isang karangalan, naging gobernadora ninyo, pero sa kabila ng kalungkutan, asahan po ninyo na ako'y tuwang-tuwa rin na yung Tan-Ok ngayon ay magiging panghabang buhay sa inyong lahat. Pasingkitan, Tan-Ok ni Ilocano, thank you for making me your governor.